Dead on arrival ang isang ginang matapos na saksakin ng kanyang bayaw sa barangay Taririk, Minalaba, Camarines Sur, bandang alas 4 ng hapon nitong linggo. Kinilala ang biktima na si Elias Weng, 41 anyos at may asawa. Kinilala naman ang suspect na si Elias Virgel, 44 anyos, walang asawa, construction worker at kapwa-residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Michael Despig, ang Deputy Chief of Police ng Minalabak MPS. Nagkaroon ng pagtatalo ang biktima at ang lasing na suspect na nauwi sa pananaksak. Isinugod pa ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City ngunit nasawi rin. Base po sa investigasyon, nagka-roll po sila ng alitan, nagkasagutan po na nauwi sa pananaksak ng suspect dito sa biktima na nagkakausa po sa kanya ng pagkamatay. Nasa kustudiya na ng Minalabak MPS ang suspect at nahaharap sa kasong homicide. Samantala, nakakulong na rin ang isa pang suspect sa naganap na pananaksak sa Zone 1 Barangay Karaanan, Pasakaw, Camarines Sur, bandang alas 6 ng gabi nito ring linggo. Ayon kay Police Major Andrew Alcomendas, ang Acting Chief of Police ng Pasakaw MPS, nagpapahinga sa kanyang bahay ang 50 anyos na biktima na si Elias Den nang pasukin at saksakin ng lasing na suspect na kinilala bilang si Elias Joe, 53 anyos, may asawa at residente rin ng parehong lugar. Wala naman alam ang victim na kung ano ang anong kasalanan niya dito. Basta na lang daw, kasi ito under the influence of liquor, yung suspect, itong si Elias Joe. Nahaharap ang suspect sa kasong attempted homicide. Nagpaalala naman ang mga otoridad na huwag ilagay sa kamay ang batas at idaan sa maayos na pag-uusap at tamang proseso ang anumang hindi pagkakaunawaan. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.